At sa ating good news naman po, idol, mga kabataang may kapansanan, nagpamalas po ng husay sa 3rd Pangasinan IT Challenge. Alamin po natin yan ang good news sa ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Ipinamalas ng 20 kabataan na may kapansanan mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang kanilang galing sa larangan ng Information and Communication Technology, ICT, sa idinaos na 3rd Pangasinan IT Challenge for Youth with Disabilities na ginanap sa Provincial Training and Development Center 2 sa Lingayen. Nagtagisan ng talino ang mga kalahok sa apat na ICT-based categories: e-life map, e-tool Excel, e-tool PowerPoint, at e-tool Content Movie Making. Kabilang sa mga bayan na may pinakamaraming kinatawan at nanalo ay ang Bayambang, Alaminos, San Carlos, Santa Barbara at mga Taram. Kinilala bilang mga kampiyon sa kani-kanilang kategorya sina Lina Aquino Junio, Ken Solomon David, Mark Lorenze Posadas at John Patrick Cervantes. Sila ang magiging opisyal na kinatawan ng lalawigan sa nalalapit na National IT Challenge for Youth with Disabilities na gaganapin mula Hunyo 24 hanggang 27 sa Ramada Hotel, Binondo, Maynila. Layunin ng aktibidad na itaguyod ang isang makabago at inklusibong digital future para sa kabataang may kapansanan sa pamamagitan ng pagpapalawak ng kamalayan, pagpapalakas ng tiwala sa sarili at pagbibigay ng oportunidad na maipamalas ang kanilang kakayahan sa mundo ng teknolohiya. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.